Good morning! It's been a very good day today and that we are celebrating our 40th anniversary celebration from grace to glory, in which we are very much thankful that God has brought us into this. Kumbaga sa Promised Land, sabi niya, papasok na tayo sa Promised Land. Some of us passed away already, some of us is continuing, but the Lord is very good. And you know guys, I am very much thankful dahil sa 40 years natin, kayo pa rin ay kasama namin. And as we enter the Promised Land, remember, God will never forget us, and He will never give up on us. So guys, never give up on the Lord, for the Lord will give us the glory as we go for this amazing journey. Hallelujah! Those giants are dead now. This is our God, this is who He is. He loves us. This is our God, this is what He does. He saves us. Magandang umaga po sa bawat isa sa atin. So sa oras nito ay akin pong ibabahagi aking testimony magmula po nang ako po ay tumanggap sa ating Panginoon, na ako po ay dumalo sa San Isidro Sur, ang unang-unang church na ating po dinaluhan. At ito po ay hanggang ngayon, nandito po aking loyalty sa ating pong panambahan. So sa loob po ng 40 years, nandun po ako po, at hanggang ngayon, narito po ako at 38 years na ako po ay nandito pa sa ating pong panambahan ng Jesus Christian Community Ministry International. Salamat po, nasa umaga ito, ang kabutihan ng Diyos ay patuloy pinananasan po ng bawat isa. Ang maging po, ang inyong lingkod ay binigyan ng bagong buhay, bagong puso, bagong espiritu mula sa ating Panginoon. God bless po sa ating lahat. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. 40 years of grace of God brings 40 years of glory. Duman man sa pagsubok ang JCCMI, patuloy na kami ay matatag dahil ang aming sandigan at ang aming pundasyon ay ang Panginoong Yesus. Thank you for the 40 years anniversary, especially to our Bishop, Marlene Campos. Thank you very much. Magandang umaga po sa oras na ito sa bawat isa sa atin. Ako po si Pastor Chupilo de la Cruz, na kung saan ako po ay itinanim sa ministry ito. Pero hindi ko in-expect na narating po namin yung 40 years anniversary. At salamat dahil ano man ang plano ni Lord, kahit saan man ako dinadala, nakarating po kami ng bulinaw, pero ang Diyos kumikilos sa bawat isa sa atin. Kaya nagpapasalamat ako ng malaki, lalo sa aming Bishop, Marlene Campos, na siya po ang aming pinaka-mother sa ministry ito. At purihin ang Lord dahil binalik na ako sa ministry ito upang mag-serve sa Kanya. Amen. Magandang umaga po sa ating lahat. Sa lahat po ng nandirito po. Ako po ay isang binago ni Lord magmula po noong 1996 pa po. Dati po akong mananahi po, at ang asawa ko ay isang fisherman. Kumbaga kami po ay rag to riches. Kung wala si Lord, wala po kaming magagawa. At ang katagumpayan po ay na kay Lord lang po. Okay, magandang umaga po sa lahat. Ito po ang anniversary, 40th anniversary ng JCCMI. Pinupuri ko ang Diyos sa kabutihan po niya at patuloy na gumagawa sa buhay ng bawat isa. Bilang membro, kami po ay patuloy na nagpupuri sa Diyos sa maraming binago sa aming buhay. So, happy 40th anniversary sa bawat isa, especially sa lahat ng membro ng JCCMI family. Amen. Good morning everyone. Happy 48th years anniversary ng Jesus Christian Community Ministry International. Thank you for everything sa ating Panginoong Diyos, sapagkat tayo po ay pinaabot sa many circumstances na nadaanan sa GCCM. Ay ito po, nagtitilibre tayo ng
48 years anniversary at pagpalain po ang buong GCCM, lalo na to encourage to everyone na tayo po ay hindi po mag-back out. Kumbaga, tuloy-tuloy po tayo. Ibig sabihin na ipatuloy po tayo. Salamat po pagkat natutupad sa atin yung Matthew 6:33. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Salamat sa inyong lahat at very, very Christmas and Happy New Year. The King who was and is and evermore will be. In Jesus' mighty name I believe. Happy 40th anniversary, GCCMI. Ako po si Kagawad Juan Campos from Nagilayan. I've been in the ministry, naalala ko, 1982. High school pa lang ako noon. Ngayon, marami na akong apo, nandito pa rin tayo. Again, I'd like to greet happy anniversary sa mga members as well as kay Bishop family. Thank you and God bless. Congratulations po GCCMI for 40 years of journey in the ministry. Isa po ako kasama sa mga pioneering na manggagawa po dito sa GCCMI. Nakikita ko po ang lakbayin ng ministry nito, ang daming ups and downs. Pero the faithfulness of the Lord remains forever po. Kaya ganito na po nangyari ngayon ang GCCMI. Nawa ito ay patuloy pa na humimok at maghikayat ng maraming mga tao to become a disciple to finish the Great Commission. So again, congratulations po sa ating lahat. God bless everyone. In Jesus' mighty name I believe. Welcome to the 40th anniversary celebration of JCCMI, Jesus Christian Community Ministry, where we celebrate God's faithfulness from Canada, Philippines, to all nations. We are celebrating it for God's glory. At maraming salamat po sa naging part ng anniversary na to, lalo-lalo na sa mga naging supporter po natin, sa mga outreaches po natin, sa churches po natin, from Basing, San Jacinto, Bolinao, at Dagupan, Canada. Andiyan po sila sa lahat ng dasakot ng JCCMI. Salamat po sa mga sumuporta po. To God be the glory. God bless. Okay, good morning to all JCCMI. Thank you for coming. And sabi doon, Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things should be added unto you. Maraming salamat sa lahat na nakipag-ambag, nakapag-sponsor ng gawain ito. God bless and God day sa lahat ng tumulong. Maraming salamat. Ang Lord ang magbabalik sa inyo. Amen. From Reyes family, Happy 40th anniversary, GCCMI! Happy 40th anniversary, JCCMI! Happy 40th anniversary, JCCMI! Praise to the Holy Spirit. Our God has overcome. Good morning, everybody. In the name of Jesus Christ, I would like to brief everyone right on this area. God has blessed you and has brought you here for a purpose. This is our 40th year-end anniversary. And to God be the glory. We started small, but the Lord is bringing us to a glorious thing. Thank you very much to all of you, to all your cooperation. We are going to start the destiny of God's glory. Moving on forward for God's glory. Thank you very much. And today, I want you to enjoy this day because this is God-given day to us. Thank you and God bless you. Everybody, for God's glory, amen.